Umapela si Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. sa Interagency Task Force on COVID-19 na isalang sa Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad sa halip na General Community Quarantine. Sa liham ng alkalde kay DOH Secretary Francisco Duque III at kay Secretary Carlo Nograles, naglatag ito ng tatlong dahilan kung bakit hindi pa dapat isailalim sa GCQ ang lungsod. Una rito ang naka-aalarma unong bilang ng confirmed cases na nasa 17 na. Dalawa ang bagong kaso nitong linggo lamang. Ikalawa, hindi umano sapat ang rapid testing na kasalukuyang isinasagawa sa syudad kung saan nasa 2,371 pa lamang ang test as of May 5. Ang ikatlo, hindi raw kumpiyansa ang lokal na pamahalaan sa implementasyon ng GCQ guidelines na kanilang ikinasa, kaya kailangan pa rin ang sapat na panahon. Bagamat pending pa rin ang desisyon ng IATF kung ano ang magiging estado ng community quarantine sa syudad, nagpauna na umano ang LGU na MEQC muna ang ipataw sa kanila hanggang sa katapusan ng Mayo. Diyan Lumbang Parungaw, CLTV 36 News.